Pero lang pera tayo. Tingnan nyo, may pera ako dito. Meron pala ako eh. Good morning mga tol. Ngayon, meron lang ako gustong i-share sa inyo kung ano yung paraan na ginawa ko para mawala yung wind noise, para hindi sabog yung audio natin sa pagbo-motovlog. So importante itong video na to para sa katulad kong baguhan pa lang sa pagmo-motovlog, kasi ito yung struggle nila struggle namin. Kung ano nga ba yung paraan para mawala talaga yung wind noise. So yung setup ko is, syempre kailangan natin ng helmet. Pangalawa, GoPro Hero 8 Black. Tapos pangatlo, mic adapter. Yung mic adapter na yan binili ko kay Sir Christian. So ilalagay ko na lang lahat sa description kung saan ko nabili yung mga gamit ko ngayon, para makatulong na din sa inyo. Tapos yung gamit kong lapel is Boya LM20. Thank you po. Nangihingi kasi siya kanina kasi di ko mahanap yung pera ko. So ayun, panoorin nyo yung una kong video kahapon. Ayan, mapapanood nyo. NMAX 2020. Loob ng daanan. So diba sobrang siya, sobrang sabog yung audio ko. Ang sakit niya sa tenga. So ito naman yung second attempt ko. Panoorin nyo. Bulin natin si kuya. Andyan na ako. Charot. Charot lang yan. Bilis yung sniper. Nakakatakot magpatakbo ng mabilis. Medyo na rin naman, medyo malinis na rin. Nabawasan yung wind noise. Tsaka hindi na siya sabog na sabog.
Hindi nasabog yung audio. So yung sekreto ko dyan is, ayan, surgical gloves. Yan lang yung sekreto dyan. So yung ginawa ko, pinutol ko yung bandang hinliliit ng surgical gloves. Tapos ginawa ko, binalot ko siya sa binalot ko siya sa mismong lapel, dun sa may dulo. Pagkatapos ko binalot, tsaka ko naman ibinalik yung foam. Tapos pinesto ko siya dito sa may tapat ng bibig ko. So ayun lang. Sana makatulong. Sana makatulong tong video na to. So ayun lang, maraming salamat. Please like, share, and subscribe na lang for more videos.